bangga. Tahimik na o General Master. Simple lagi. Tahimik man ako, pero sinusubukan kong kumapal yung mata ko. Honor X90. Ay, 90 na. Abot namin sa Timol. Oh, si artist ito ba ta? Okay, ito na si Kuan, si parang Jibin. Guys, saan kita kayo? Ngay, isa ka? Ngay, dito gabot. Malasap ba? Yo, pagkis mo na. Hindi ako video semua. Ikaw ay vlogger. Guys, tatakaroon sa tutorial kay mag-claim ta sa atong cellphone nga Honor X9C. C day C. Okay. Bago natin tanan magkaon sa McDo, no? Ayun. Okay, dito. Ito. Asa? Ito biyahe ano? Anda. Okay. Sa McDo. Okay na. Okay, mengi na siya. Ato. Ito yung mga. Oh, mga kamaster. Siro. Apa sih yang siapa lo? Okay, natakaroon sa diri sa Gmall sa Turil. Okay mga guys, mga kamaster. McDo. Naglag ta diri no kay mag-claim ta sa atong kuan atong cellphone nga Honor X9C. Mga kamaster. Okay, bago ngi. Okay. Okay. Sudlo na jud. Sudlo nyo na. Pasudlo nyo na mga kamaster. So, una na si Jeven. Atong financier. Asa mo tabus? Asa tabus? Dagan ang kurong. Guys, dito mi sa second floor ba to? Third floor day. Third floor to do. Ay, third floor dito day. Third floor no. Okay. Sana ada atau kung kabalaban mo sa kay escalator no ta ni. Okay. Wait. Yay ka nagpaabot dong. Nagpaabot na. Nagpaabot nagtatar sa. Tatag ko Andre guys. Papila pa siya guys. Magic V3. Okay. Minut bro. Berat ka? Kasi palitan mo dong. Kasi palitan mo. Natakaroon sa Honor sa Turil Gmall. Guys.
Unos XBC keraan. Uno XBC. Rainmark 16,499. Wala, 16,499. Ano mo gusto rin na? Medyo komplikado, huwag husgahan. Di nyo alam ang aking pinaghihirapan. Huwag husgahan, di nyo alam ang aking mga kahirapan. Jeffrey Master, tahimik tao. Jeffrey Master, simple lagi. Tahimik man ako, pero sinusubukan kong kumapal yung mukha ko. Medyo komplikado, huwag husgahan. Di nyo alam ang aking pinaghihirapan. Huwag husgahan, di nyo alam ang aking mga kahirapan. Jeffrey Master, tahimik tao. Jeffrey Master,